SSS Maternity Benefit. Paano malalaman yung pwede mong makuha from your maternity benefit sa SSS online? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, pag-uusapan natin yung pwede mong makuhang amount from SSS based sa benefit mo na maternity benefit nga. So katulad nito, makikita agad na yung sa akin is 70,000 pesos. So paano ko to nakuha? Unang-una, dapat meron kang online account sa SSS para pwede kang makapag-login sa member portal nila. Kung wala ka pang online account, meron kaming ginawang separate video tungkol dyan, yung SSS online registration. Yung link is nasa description sa baba, pwede nyo nang i-check. Ngayon, kung meron na kayong account sa SSS, yung online account, pwede na kayong mag-login ng user ID and password nyo dito, and then click sign in. Kapag nakapag-sign in na, pwede na kayong pumunta or mag-login na kayo sa SSS. Pumunta lang tayo sa home. Kapag nakapag-login na, ito agad yung makikita ninyo. So sa akin, close ko lang. Ito, close ko lang din. Ito yung mga benefits or yung mga features na ma-access natin. Let's say, yung benefit, pwede tayo mag-apply. Kung gusto natin mag-loan, pwede din. Kung gusto natin ma-check yung mga bayarin, yung contribution and loan, pwede rin yan dito. So, napakaraming benefits or maganda talaga na meron kang online account sa SSS. Katulad ng pag-check ng eligibility or yung amount na pwede mo makuha based sa benefits mo. So, meron ditong sickness, meron ding maternity. In this video, pag-usapan natin yung sa maternity. Kung may iba ka pang pwedeng benefits na applicable sa SSS, makikita rin yan dito. Let's say yung sa pension or iba pa, dapat mag-reflect yan dito. So, click ko lang tong self-employed voluntary maternity. Pwedeng iba yung makita ninyo dito, depende sa account ninyo or sa category ninyo. So, click ko lang to. Delivery number, kung ilang beses na panganganak na ba. So, let's say, pangalawa na, yung pag-claim. And then, piliin nyo yung confinement date. Sa akin, actually, testing lang talaga to. So, mamili na lang din ako ng random na date or kahit anong date dito. And then, delivery type. Meron ditong pagpipilian. Piliin ko muna yung normal. And then, click ko lang tong submit. Ito yung pwede kong makuhang benefit from SSS. Nasa 60,000 siya. So, sa inyo, pwede nyong i-check yung amount from here. Iba-iba kasi yung pwedeng makuhang fund or benefit. Depende na rin sa monthly salary credit inyo from SSS. And depende na rin sa number of contribution ninyo kung eligible ba kayo. So, ang gawin ko is i-click ko lang tong back. And then, balik tayo dito. Kasi piliin naman natin yung ibang contribution. Ibang type dito ng delivery. So, let's say cesarean. Click ko yung submit. And ito rin yung amount na nag-reflect sa akin. So, pwede nyo nang i-check sa account ninyo or sa side ninyo. Pwede nyo rin itong gawin kahit computer, tablet, laptop, or kahit cellphone man yan. Basta pumunta lang kayo sa website ng SSS, that's sss.gov.ph. And then, pumunta lang sa inquiry, eligibility. And then, from here, pwede nyo nang ma-access yung ganitong option na pwede nyo i-check kung magkano yung pwede nyo makuha. So, kung gusto pa natin mag-check pa ng iba, like yung sa, let's say, miscarriage naman siya, meron siya dito, and then click submit. Ito naman yung amount na yon. And ito pa yung iba't ibang list na pwedeng pagpilian. Normal, cesarean, as solo parent, meron ding abortion, just in case napasok kayo sa mga category. May mga available na pwede nyo piliin yon from the list dito sa SSS. And by the way, kapag nagkamali kayo ng entry or input doon sa ginawa ninyo, pwede siyang ma-reject. Katulad nito, kung nakapag-claim na kayo ng first delivery, ma-reject siya kapag mali yung in-input nyo rito. So, dapat itama to. And then, let's see. Piliin natin yung sa miscarriage or yung iba dito. Click submit. And wala yung rejection notice dito. Instead, yung amount yung makikita natin. So, ganun kadali i-access yung benefit information natin sa SSS. Kasama na dyan yung amount. And also information regarding sa benefits or account natin sa SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And pwede nyo rin itong i-share sa ibang tao para mas lalo pang makatulong. And see you sa mga next videos. Bye-bye!